Nay, da kay mo, ngayon sina, tigel girlfriend ka da, boyfriend na. Hinapo, ya. Bebaan nyo isudan. Hanyo unay nga, habulo na, tamabanog kay lang. May baka nga, break tang. Amo pa ikit, di damdamaga nun. No apay, nga in-break na ka. At ang amin, kastuila deta, talo lang itirason nga makagapo. No apay in-break na ka. Dito ko top 3 ha. Tiyong mo na. Kung ano kan. No damagam, bakit break tayo? Break na tayo kuna. Tibaga na number 1, ay number 3. Gusto ko lang mapag-isa. Apo, unay ka. Gusto ko lang mapag-isa kuna na. Talaga nga, di nakakayata, di nakakadwa, natako na. Gusto ko lang mapag-isa. Period, di jay. Oh, may kadwa. Gusto ko lang hanapin ang sarili ko kuna na. Pau, may nayaw awan. Gusto ko lang hanapin ang sarili ko. Ibram ki di ako baliktado na tabado na. Baka di na sang silmaw. Paunay. Kan dito na may katlo. Duti baka naging kanapo. Yung may katlo dito ko 99% accurate. Accurate dito 99%. Baka na nalaman ni na mama at papa na may boyfriend o girlfriend ako. Sabi nila, hindi daw pwede. Kaya mag-aral muna daw ako. Gusto kitang ipaglaban, pero magulang ko sila. Sila ang masusunod. Po, alibay la di jay. Apo aya. Kung kulala la di jay, taada sa balinan. At dalakita lang na pintas no gwapo ng sikan. Kasto nga main. Dingin nyo Pero dalos beros, da kayo babae. Amom te babae. No may sa ti agar-aram, ti baka na ka DJ lalaki, handa ka bang maghintay? Kunana. No duwat agaram, ti kunana, hindi ako makapili sa inyong dalawa. Kunana. No talot agar-aram kanya ng detan, pag-iisipan ko, kunana. No pat agaram, may the best man win ako nanan. Gumno limat agaram, sa pela J5, Jamaica 5, isok kagapuan. Tinto ibaga na kadigit yung upatan. Kunanan taon. Strict ang parents ko. Mag-aral daw muna akong mabuti at hindi ko yan may ulaw kung awang. Alibay la digijay. Tested detang alibay. Siyak lang nga na example daw. Hindi ka bang banwagak? Inaapo ya. Amok nga sasaklat agaram. Amok kami may sakla agaram. Kasi mo ibaganan. Gusto ko mo lang mag-aral kung makasao ka pa eh. Sa mo, magagalit ang parents. Awali na! Oh, tapos dapat babae nga paasa. Ito pero dalos Venus man, baka mapaul na. Amo, babae nga paasa. Kunak, di ko kanya, pwede ba akong manligaw? Kunak na pwede, okay lang basta magulang mo, kunak. Okay lang, kunana. Ngam idi ko ang dinamag ko. Anong gusto mo sa isang lalaki, kunak? Kunana mo tanggayim, chinito na maputay, kunana. Opaw, nagtaraya ka lang Diyos armay. Kinitak dyan lang nga. Apo, madidete. Kinitak dyan lang nga, apo, dakil mo timulagat ko sanak pala barbangis ay apo. Apesak ti agad, just kunak. Pambarak. Paunay. Chinito na putay, kunana pa lang. Na apo, di na pala yung direktang kakayak ko na di ka mepe ko ma. Like, sublita dyan, baka mainagalang ka pa yung babaya. Kasi nga main, yung baka nag-break kayo, bea mo. Patang ka ng tapuso mo, tinta sa hangin. Apay, just ka lang. Apay, easy boy, easy girl. Yan na po, ti ko nang peki, di ako, nag-aasat ka, tayo na nahusang ka. No, pinag-experimentan ka lang, kulang. Patanggal ang tapuso mo talaga. Pinag-experimenta nga lang ko lang. Apo, kasi nga main. Dakay nga babae ka dala lalaki. Kas lalaki na yung ladeta. Mangkita kita kartada 5. Kartada 5 nga lalaki unong babae. Isudak ka mayetan. Apay ko na. No laki na yung deta. Mabalin mo nga igod. May mabalin mo pa yung hiritan. Kung mga abak ka, ay kang napintas la unay. Kung maabak ka, hanuunin na sakit tanakaw mo. Kastamot na babae. Uno lalaki. Makita ka te kartada 5. At ano na isina na ka, okay lang. Awan na sakit na bakrang. Baka may pinagangos mo. Po ya.
Awan ti makuna ko na. Basta no yung sinada kayo, bayan nyo. Ti kunak, tila may bagak. Iti taao, uno babae, uno lalaki, nga naanos nga gururay. Adanto, ayat anak paiduma. Nga, agpaypayapay. Angem alwadam no ti agpayapay, kit alat tasirok tabalite. Urek kita white lady, uno white lady, uno gruto detan. Atata white lady keng gruto. Isulat makaanos king nga gure. So nga, napo ya, babay. Anyong hasayo, Tamagan nyo akit, di ko nadapik, di kanya kakit. Manong nagwapo ka kumano, agplastar tarubam kung nada. Yung talagang plastar tarupa ka din ko. At bangking, eto na bangking tirupa, klalal ti bibig ko. At di ubingak nga main. Kalkalpas ni inang ko, nga pa naglako mais, nalaing ang kagsawa nga main. Dahamag ti presyo ti natin kahit ko di ko agbaling nga accountant. Gaputa ni inang ko, papunwanan, sipatin lak ko ma. Nalisyak! Alipta ka. Ngam tila imas na, iji naglisyak. Abay mo ti agda, nagak. So nga, ito na, natibaba, kiso nga, ada nagchat tatay. Mayat ko matarupang manong nagplastar tangiwat mo, kung nada, may peki, di ito. Damo matak, dagong ko. At least, nga, blanco, tirupak. Langaro doon, anyaw.